Isang magandang umaga po muli mga kabihero, at yan po, napakaliwalas po at napakaganda po ng panahon ngayon, at sa katunayan po napakaganda po ang sikat ng araw. Tayo po ay may tatrabaho uli ngayon, may gagawin po ulit tayo ngayon na isa pong po pwedeng pagkakitaan po namin ni kabihera. At kami nga po ay nandito sa aming ariendo at para po harbisin yung ating mga itinanim or mga tanim natin nung nakaraang taon po. At ang ating pong haharbisin ngayon ay yung pong ating gabi. So hindi po ako po ay natutuwa at nagagalaks dahil sa napakabilis po ng panahon. Parang kailan lang po tayo nag-harvest last year. So ngayon po ay tayo mag-harvest na uli. At ito nga po, kasama po natin si Teddy Boy uli at saka po si More. Yan po, napakaganda pong tingnan ng ating kapaligiran pagka po kulay green. Naguhunihan po ang mga ibon dito sa gubat. Kaya masaya po ang gagawin natin ito. At samahan niyo po kami sa pag-harvest ng ating gabi. Dito po tayo mag-uumpisa. Ito po ang ating harvesting gabi na napakabilis po talaga ng panahon. Ako. Buenas. Marami ang ating harvest. Ito po ay mag-uumpisa ng magukay. At ito po ang ating gabi. Nag-uumpisa na nga po lumugot. Kaya pwede na po nating harvestin. Load, ako naman yan sa ngayon. Nag-loop. Buenas. Maraming laman. Maraming ani. Wow, ang lalaki. Ang laki oh. Naiwan sa lupa. Ang laki mulod na yun. Buenas. Oh, mana dia ko kunin na rin. Oh, isa pala lalim. Wala kaming damang tao. Ano? Hindi na gano'n oh.
Mayroon pa naiiwan sa lupa. Laki na ba? Oh, dami oh. Isa. Dalawa. Apat, ang galing kalaki din. Galing kilo. Oh. Ito kung parang yung tao, talagang nakakatuwa ng tao. Ang dami oh. Nagutukan eh. Ano, init naman kahit sala. Pinihin mo eh. Alaman ho ang aming gabay. Asay na kayo. Saan? Ay, laman na nga, ay lumamang pa eh. Lumaman pa ay. Talagang nakakatuwa itong gabing ito. Ang dami na agad. Ito, isa ko muna. Kasama ng pagtatabas. Nagka-harvest, nagtatabas. Dalawang purpose. Harvest, tabas. Oh. Dami na agad mo rin oh. Sawa ka ng kahahakaw. Dahil pa daw. Wala dare, pupuntahan din natin mamaya yan. Meron yan. Kala mo yung wala, gagabihan yan. Medyo masukal-sukal nga lang.
So yun nga po mga kabihero, pagpaumanhin niyo po at medyo natagalan po ulit bago nakapag-upload. At kami nga po ay may nilakad ni biyahera na importanteng bagay. Kaya ngayon lang po ulit tayo nakapag-video. At tamang-tama naman po na may umorder sa atin ng gabi, ay tayo naman po ay may pang-harvest. Na ito nga pong tanim natin, hindi tamang-tama naman po ngayon. Ito po ay pan-deliver sa araw ng Lunes. Bukas po hugasan yan. At pa-plastic po namin ni kabiyahera. Huwag niyo pong kalimutang i-like, share and subscribe po ang Kabiyahera channel. Paki-support naman po. Ang ganda pagka natatabs. Try po natin tong maliit na ito kung may laman. Basta may ganyan, ibig sabihin may naiwan sa lupa. May puti. Ay halos yung laki lang ng kone. Mura ito yung puno. Ay ang laman is yung laki ng puno. Kahit maliit na puno may laman. Talagang hindi mo sa talagang ako'y bilib sa lupa dito sa atin na katugma talaga ng gabi at saka ng luya. At maitanong nyo siguro po, maitanong nyo mga kabihero na si Teddy Boy nga po ay ngayon uli natin nakasama. At yan po ay hinire doon sa lugar po doon sa Laguna, sa Siniluan. At sila po ay naglinis doon ng farm sa Sulanso Integrated Farm. Kaya po siya ay hindi ko nakasama ng isang buwan. So ngayon po kasama na po uli natin. At doble pwersa po, si Mori po at si Teddy Boy ang ating kasama ngayon. Kaya mabilis po ang trabaho. Kahit maliit may laman. Ilang unong kahon na. Malaki. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam ho, laman na isang sa puno. Baka mayroon pa ho, yung 10. Yeah, 10. 10. Long kilo yan. Oh, magsasako na ulit. Hindi ko na matadala. Oh, ang dami pala bunot yung design.
ang lalaki. Yan, hindi pa. Yung laki. Ito pa na. Damay oh. Damay. Yan, dapat mga bilugan na lang muna. Kukuha nyo kahit kayong maliliit. Nakapilong kayo. Nakapilong ang piso. Nakapilong. Araw, tatanim naman natin ito. Puputulan ng ganyan. Pagaling nga ng gabi. Kahit kinagumpisang magtanim nito, hindi ka naman problema ng pantanim. Dito mo na rin kukuhanin ng pananim. Pananim na ulit. Kaya kailangan natin ng maganda-gandang tatiming natin ng panahon at may tanim ulit. Ayan, pinakot na ni Muray. Ito, ito muna sa dampa. Wow. Hantik. Bahay ng hantik. Sakit ito mga gat. Oh, ayun, tama yun. Oh. Ito po ay yung saging na hindi nakakain. Ating aalisin na po at nakakakalong laa. Saging matsin kung tawagin. Nakapag-harvest na, nakapag-linis pa. Ayan, ayos. Come on. Kahit maliit yan lamang. Nakakatuwa. Apat eh, kaliit na puno. Hanggang gumayon, hanggang gumayon. Pagkain may 1,000 puno. Eh di kay, yung panak ko naman, naputong. 5 eh. Ha? Tingnan po ang ating ubay ay. Po'y baliswak. Kahit po nasusukalay, tuloy ang kanyang paglaman niya po yung mga halos lahat ng punong yan. May nakatanim po yung ubay. At hindi pa nga lang po nalilinisan ng mga puno para po madaling makita ang ating ubay pagka hinarvest. Atin po lilinisan niya. Katulad po niyan, nakalutang na ang laman. Yun yung marami pa sa ilalim. Sige oh.
Nung last year po, doon tayo nag-umpisa ng pag-uukay. May naman po dito. So, pagka po natapos ito, yan po, may gabihan pa rin po yan. Tapos ito na sa kabilang gulog naman. Pag nagutok, siguradong may laman. Kailangan ko ngayon ng big size. King Bogakyo. Lago tukan. Basta lago tukan malamang. Tirik laman. Tirik laman. Siya tatap sama.
Nandun ba kayo na? Hindi ko lang kami naman. Butong. Lugot na eh. Dito na. Ang laki doon ng pakait. Yung hindi naroon, yung iba iyaw. Hindi yung ating hinukay na aon. Susuputan ko. Lalaki pa. Susuputan ko pangkain man laang pagka nahinog. Ang dami ko na. Ano, mga nabulok na. Patak. Hindi ang lamukot na. May hinog sa dulo. Sa dulang kang yun.
At yun po para sa kaalaman nga po ng lahat, ating mga viewers, ay medyo mahina-hina po laman ng ating gaberod crops ngayon. Kahit naman po dito sa amin, dito sa mga kapwa farmers ko dito, ayun po ang kanilang sinasabi, medyo mahina ang laman ngayon ng gabi. Hindi ko po alam ang dahilan kung bakit po medyo mahina ang laman, dahil nung nakaraan nga pong taon ay sobrang dami po ng ating na-harvest, ay hindi po masusulit po nung taon. Pero pasalamat na rin po at tayo naman may nakukuha pa din at tayo may maipagbili. So yan po, lilinisan po natin yan pagkatapos ng harvest at atin po naman itatanim uli. So natapos na po natin itong areang ito at tayo naman po ililipat daw sa bandang Ilaya. Lumod ka na lang muna daw. So ha. Itlog ng pugo. Pugong gubat. Wala na lang laman. Napisa na. Dami ditong itlog ng pugo. Dami ditong pugo eh. Niluyan mo daw. Po, na-harvest na nga po natin yung kabilang lugar at tayo nga po ay mag-harvest ulit dito, kaya salamat po sa pagtutok nyo at abangan nyo po ang part 2 ng ating taro root crops harvesting. Kaya kami po ay pupunta ni Teddy Boy doon at si Murilang po ay naghahakot pa, ay ating pong titingnan kung anong naging resulta ng ating tanim dito sa kabilang bandang ito na yun nga po ay gabi din.